Mga kapuso, out of stock na ang diesel sa ilang gasolinahan sa Mangaldan, Pangasinan. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine! CJ, naghahanda ng ilang motorista sa inaasahang panibagong oil price adjustment bukas. Wala pa ring awat sa pagsipa ng presyo ng mga produktong petrolyo. Panibagong mega oil price hike na naman ang ipatutupad bukas April 7. Hirap na raw ang mga motorista. Hindi na raw kinakaya ang lingguhang malakihang taas presyo. Wala na. Wala na madam. Hirap. Hirap. Ito na, sandaan na lang ang ano. Isang araw bago ang mega oil price hike, ilang gasolinahan sa Mangaldan, Pangasinan ang wala ng supply ng diesel. Gaya ng gasoline station na ito. Wala pa raw katiyakan kung kailan darating ang panibagong supply. Kahapon po ma'am, mga tanghali, nawala na ng diesel, naubusan na. Pero hindi pa namin alam kung kailan darating yung deliver, wala pang sinasabi. Sa sitwasyon ngayon, aminado ang One Pangasinan Transport Federation na daan-daang jeepney drivers na ang tumigil sa pamamasada dahil sa sobrang taas ng presyo ng langis. Sa kabila nito, tiniyak ng OPTF na sapat pa rin ang bilang ng public transport na bumabiyahe. Wala po kaming transport strike. Kasanay namin sa grupo namin. CJ, sa ating pag-ikot sa mga gasoline station dito sa Kalasyaw, Pangasinan ay marami ng mga motorista ang nagpapakarga ng petrolyo sa kanilang mga sasakyan. Sinasamantala yung pagkakataon bago pa yung panibagong oil price adjustment bukas. Samantala, nakausap natin ang ilan sa mga nagmamanage ng gasolinahan at ayon nga sa kanila, sa ngayon ay sapat pa yung supply ng petrolyo pero hindi nila alam kung hanggang kailan, especially yung diesel dahil na rin sa dami na nagpapakarga sa ngayon. CJ? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.